Produksyon po ng bangus sa Dagupan City apektado po ng matinding init. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern JC Lacunsay. 104.7 IFM Report. Kasabay ng patuloy na nararanasang pagtaas ng temperatura sa bansa, partikular na rito sa lungsod ng Dagupan, apektado na rin ang produksyon ng bangus na isa sa pangunahing industriya dito sa Pangasinan. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, direktang naaapektuhan ng mataas na temperatura ang kondisyon ng tubig sa mga palaisdaan na mahalaga sa kalusugan ng mga alagang isda. Ang matinding init ng panahon ay malaking epekto sa pag-aalaga ng bangus. Dahil dito dahil sa mataas na temperature, bumababa ang dissolved oxygen na nagkokos ng stress sa mga isda natin. So possible it results sa fish kill po ng ating mga alaga. Samantala, pinapayuhan naman ng BFAR ang mga fish farmers na maging mas maingat at maagap sa pangangalaga lalo na ngayong tag-init. So number one, i-regular i-monitor natin yung water parameters. So andyan na yung temperature and dissolved oxygen. So pwede rin po tayong mag-install ng aerator para life support para doon sa ating mga alaga sa fish pond or sa cages. And third is i-maximize po natin yung pag-monitor sa ating alaga, like feeding, kung pwede, kung maaari, bantayan po natin ng maigi yung ating mga alaga para maiwasan po natin yung fish kill. Sa kabila ng banta ng matinding init, nananatiling mahalaga ang wastong kaalaman at agarang aksyon upang mapanatili ang produksyon ng bangus, isang pangunahing kabuhayan sa lungsod ng Dagupan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Intern JC Lacunsay, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.